Magandang araw po, welcome po sa aking channel, Love9 TV Matalasa sa po Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero Usap po tayo, gawan ko po ng video for free Yes, libre po, wala po kayong papayaran Tutuluhan po namin kayong mapenta inyong property Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Silang Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na nasa loob ng isang guarded community. Ito po yung may lot area na 92 square meters at may floor area na 90 square meters more or less. Meron pong 4 bedrooms, 2 toilet and bath, 1 dressing room at common car park. Na-maximize po nila ang espasyo at dito po ginawa ng playground ng aso. At dito naman po ay yung balkonahe. Sa dulo po ay yung mga koi fish sa fish pond. Napaganda po ng disenyo nitong bahay. Tungkol naman sa mga koi fish, siguro pag-usapan nyo na lang ni owner. Ito pong bahay ay well-maintained kaya ready for occupancy. At isa po sa bagay na pwede pong ipagmalaki nitong bahay ay yung interior design niya. Ma-amaze po kayo. Dito sa harapan ay meron pong coffee table. Hanggang sa dulo po ang balkonahe na meron pong ceiling fan. Tunghay niyo po ulit itong fish pond na may mga koi fish bago tayo pumasok. At ito pong main door ay may aluminum screen door at solid wood po ito. Samahan niyo po ako. Pasok po tayo dito sa bahay ni Madam at Sir. Kaya po nang sabi ko sa inyo, ma-amaze po kayo dito sa interior design. Napakaganda po ng disenyo, napakalinis at maaliwalas. center lamp, ceiling cove design, pulido ang pagkapintura ng ceiling at wall. Tungkol naman po sa mga furnishings o mga kagamitan, hindi po kasama yan then meron pong pin lamps, LED lights sa ceiling, then meron pong wall-mounted rack, lahat pong glass windows ay meron pong Korean blinds. Yan po yung main door, at itong mga natatanaw natin ay yung mga pintuan ng kwarto. Unang tingin nyo po sa labas, parang mag-iisip ka, paano maging four bedrooms. Pero dahil po sa maganda ang floor plan, maganda rin ang kinalabasan itong interior design, pati mga pwesto ng kwarto. So, check mo muna natin itong first bedroom. Na kung saan ito po'y naka-solid wood door. At check po natin. Sa pintura, maayos. Then, meron pong wall-mounted wooden rack. Then ceiling cove design, center lamp. Ang glass window po ay meron pong Korean blinds. Hanggang dito po ay pulido po ang pagkapintura ng ceiling at wall. So labas po tayo. Matatanaw ulit natin ang living area at yung main door. At dito naman po sa kabilang pintuan ay yung kabilang kwarto. Na kung saan sa spasyo, sakto lang. Hindi naman siya ganun kaliit at hindi naman ganun kalaki meron po itong mga wall mounted wooden rack, a ceiling cove design, then center lamp, Uli daw din po ang pagkapintura ng ceiling at wall. So wala po kayong ipapagawa dito. Tapos po tayo. So dyan po tayo galing kanina sa first bedroom. At dito po ulit yung living area o salas. Na kung saan galing na po tayo dito kanina. Ito naman po yung dining area at sa dulo yung kitchen. Ito naman po yung third bedroom. Ganun din po sa spasyo, sakto lang. Hindi naman siya ganun kaliit at hindi naman ganun kalaki. Naka ceiling cove design, may center lamp. Then mayroon pong wall-mounted na wooden rack. Then may study table sa dulo. Kung big family po kayo at wala pa namang ganong budget, pwede na po ito. Imagine, meron na po kayong four bedrooms dito sa isang bungalow house. At ito naman po yung fourth bedroom. Mas malaki po ito dun sa mga naunang kwarto na kung saan uli donin din po ang pagkapintura ng ceiling at wall. Meron pong wall-mounted cabinet. High ceiling na rin po siya. At tungkol naman po sa mga gamitan, hindi po kasama yan. So, ito po yung last bedroom. Paglabas nyo po, ay ito na yung living area o salas. Then, matatanaw natin yung main door at ito po yung mga kwarto na naunang na-present po na sa inyo. Dito naman po yung dining area. Open concept lang po. Walang partitions kaya maaliwalas. Meron din pong breakfast nook. Then dito po sa formal kitchen, meron pong wall-mounted modular cabinets, kitchen countertop, stainless sink with faucet, range hood, drawers, then meron pong storage ng kitchen utensils. Dito naman po yung extension ng kitchen na kung saan napakaganda po na-maximize nila yung espasyo. Meron din pong kitchen countertop, stainless sink with faucet, modular cabinet, then may range hood. May drawer at storage ng kitchen utensils din po dito sa dulo. Ito naman po yung common toilet and bath. Maayos din ng toilet fixtures, naka-tiled bathroom wall, may hand basin, water closet with bidet, hot and cold shower, at from floor to ceiling po itong tile bathroom wall. Tabas po tayo para check natin yung kabilang banyo. Yan po ulit yung extension ng kitchen. O dirty kitchen. At dito naman po sa side na to ay yung pangalawang banyo. So check po natin. Naka-tile bathroom wall na rin po ito from floor to ceiling. Then, maayos din ng toilet fixtures. May water closet with bidet, hand basin, at hot and cold shower. Labas po tayo. Ito po ulit yung dirty kitchen. Meron pong sliding glass door in between itong formal at dirty kitchen at itong mga banyo. At yan po yung unang banyo na naipresent po na kanina. Atos magkatabi lang po yung dalawa. Balik po ulit tayo dito sa formal kitchen. Naka-tile flooring na rin po ito. Napaganda po ng disenyo nitong kitchen at ito yung naka-tile kitchen wall. Yan po yung breakfast nook, dining area, living area at yung dulong pinto po ay yung main door. Ito po yung dressing room na maximize po ni owner lahat ng espasyo. Kumbaga, nagamit po lahat. Wala pong nasayang. Pero po itong mga wall-mounted na wooden rack. At habang naglilibot po tayo, pag-usapan na natin ang distance, location, at travel time. Ito pong property ay nasa loob ng isang subdivision na meron pong 24-hour security at along Tagaytay-Santa Rosa Road. Mula po sa Savemore Market, Meridian, ang distance is 850 meters at ang travel time is 5 minutes. Mula naman po sa Adventist University of the Philippines, ang distance is 2.3 kilometers at ang travel time is 6 minutes. Mula naman po sa Calax, Santa Rosa, Exit, ang distance is 4.2 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Kung magagaling naman po sa Nuvali, ang distance is 6.1 kilometers at ang travel time is 13 minutes. Sa Nuvali po ay nandun na, na po ang Vista Mall, Paseo Outlet, SNR, Healthway QualiMed Hospital, at iba pang business establishments. Yan po yung lagi yung magit sa inyo na dapat yung i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 48.8 kilometers at ang travel time is 1 hour and 37 minutes. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 4.5 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user man may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 316 -3399. Sa mga nagtatang po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nobling TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The Nob9 TV Channel at Nob9 TV Listings. Sana po na ibigyan nyo ang video presentation. Pakilike and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa akin future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat na lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin ilok sa inyo. Salat pong viewer, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at 'yung pamilya. Maraming maraming salamat po.